Yo, what's up mga kayuman people? Kaya kami sa may ano talaga. Ay, sa may picture ako dito. Yo, what's up mga kayuman people? So, nandito ako ngayon sa Cabanatuan. Di na ako nakapag-vlog kagabi kasi sobrang pagod at ang sakit pa ng ulo ko ngayon. So ngayon, tamang montage lang tayo and miss you all. Babalik na ako sa pag-vlog. Chee!